Ito na ang Carlitos Seafoods Paluto. Seafood Paluto. Dito lang yan sa San Rafael Street, Mandaluyong City. So from here, kasya niya ma-accommodate ang hanggang at least siguro 50 to 70 packs. Ito yung Carlitos set. Ito naman yung kanilang at ang kanilang napakasarap na seafoods. Here is the salmon belly. And this is the pakbet. And the adobong pusit. At syempre, ang pampalamig na sunlight. Crispy pata. So, ayan, yung iba namin mga kasama wala pa po. So, start na. Kasi may iba pa sila mga party na binantahan. So, habang hinihintay natin sila, muna lang po kami titira ng aming handa kasi dami nagutom. Ayun na. Say hi. Hi! Merry Christmas! Ayun na. So ito na nga, wala pa rin po yung iba namin mga kasama pero nagsikainan na po kami first batch. Ayan. Ay, hello! Merry Christmas! Merry Christmas! So ito yung kanila mga foods. Hintayin natin sila. Tapos mula dito po sa Carlitos Sisig. Ayan. Dito po sa San Rafael, Mandaluyong City. May room. O yung KTV room nila. Good for 10. Ilang packs to? 10 packs. Tapos magkano po ang ano? 3,000. 1 hour? 3 hours. So parang 1,000 per hour. So paano pag nag-exceed sa 3 hours? Pag nag-exceed sa 3 hours? May additional. Halimbawa, nag 5 hours kami, ganun. 1K. Per hour. Okay. Ayan di ba? May sarili kayong monitor, may video okay, and you have your privacy na rin. Tapos kahit ano na yan, alak, drinks, basta ma-consume. 'Di ba? Bongga. Eto na kami. Halos kami na lang po yung natira. Hinintay na lang po namin iba namin kasama. Kasi meron pa kaming gaganaping program. Yes! Welcome to Carlitos. Kailangan promote muna natin. Mga ka-road trippers and of course all the ma'am she's out there is watching right now. Welcome to our annual Christmas party, road trippers! Yes, ay mga kapatid. So ngayon syempre, another year na naman ang ating pagsasamahan, pagbabandingan. No? Napakaraming kwentuhan, maritesan. No? Bagamat busy ang lahat sa kanilang mga profesyon. Ayan. At syempre papasalamat natin yung time na nagkaroon tayo ng ganitong pagkakataon para magkasama-sama. Dahil marami tayong surprises ngayon. Yes, isa na dyan yung litid ko. Kasi next year, 40 na tayo. Oh my God! I mean, nauna na ba? Oo nga pala. Shout out to Sir Ken. Nauna na sa 40s. And anyway, Merry Christmas sa lahat. So sa ngayon, wala talaga akong naihandang on the spot na natin ulit ito na yung ating game. For the meantime, enjoy muna natin yung food specialist sa mga early birds na dumating. Ella, Jen, and Tessa. Yan, special mention. Siya nga pala, na-upload ko na ngayon. Paki-share nyo na rin yung ating video sa Road Rivers page. Yung inyong entourage. Hi mga ma'am! So ito na, natapos na yung aming Christmas party. So, ayun, napakasaya and again, it's another memorable night na naman po ang nangyari sa aming annual Christmas party kasama ng aking Road Trippers family. Maraming salamat po sa mga regalo ang aking natanggap na inyo pong ibinigay sa akin. And, ayun, ako naman yung walang ibigay sa kanilang gift. Kasi talaga ako napaghanda this year kasi, paano ba? Hindi ko alam, hindi rin namin akalain na
mapapaaga yung aming Christmas party celebration kasi nga po meron akong event ngayong 16 dito sa Manila. So dinikit na lang nila yung Christmas party para na sa ganun yung pag-uwi ko ay masulit din namin, no, na magkaroon kami ng Christmas party kasi yung availability din ng iba kasi siyempre magkakaiba ng profession, magkaroon kami ng pagsasalo-salo. So, eto na yung aking mga natanggap na gift mula sa aking Road Trippers family. Maraming salamat. Unahin na natin yung binigay ni Dessa sa akin. Thank you, Dessa. Ayan, yung sling bag na to. Ayan. Oh, meron daw tong asa ba yun? Meron daw tong kasamang ayun. May kasama siyang tali. Ayan, tali, ayan. Patas. So, pwede mo siyang gamitin. Cellphone, parang hindi pwede. Isang cellphone, malalagay mo dito, tapos, pera, ganyan. So, thank you so much, Dessa, for this. Dessa Bata. Ayan. Mula naman kay Luella. Thank you, Sister Luella. May panibago akong microphone na magagamit para sa aking pagbablog. Thank you so much sa inyong support. Ayan. It's a Bluetooth wireless microphone. Shaden! Thank you, Sister Luella. I love you. Sana mag-matchy-matchy siya dun sa aking phone para magamit natin. Okay, then. Ito dyan. Huwag mo sirain yung iba kasi pwede magamit yung pang Mula kay Andrew. Thank you, Drew. Alam mo naman, next year, 40 na tayo. So, kailangan na isang set ng kating ko. So, meron tayong inhaler, may mga pampahid sa ulo, yung mga inaamoy-amoy. Yes, alam nyo na yan. Mga ganyang peg. Ano to, isang brand? Ako magagamit to ng brother ko kasi siya yung mas maraming nararamdaman sa akin. Mas matanda siya. Thank you, Drew. I love you. Ito pa magkakorenta ka na eh. And mula kay kay Jenny Lynn. Ang ganda nitong calendar na to. Tapos, meron na kami mga birthday dyan. Nakalagay na dyan. O, diba? Hanggang December na yan. Ang dami namin na October. Yan. Tapos, meron din si CJ. This is also a calendar. Ito naman, bawat month may story. So, this is my first time na makasama sa Road Trippers internationally. And this picture was taken in Thailand. So, nandiyan na yung iba, yung unang local trip ng Road Trippers, yung unang international trip, no? First trip na kasama namin si Nancy and si Kyle, yung anak po at asawa ni Ken, ni Papa Ken. So, ayan, hanggang sa parami na ng parami, yung mga first times namin, no, nandito lahat. So, this reminds us na yung bawat first time na nangyayari sa amin as friend, as family, as a group, is unforgettable. Hindi siya dapat basta kalimutan lang, no? Ito yung mga memories na ang sarap na laging alalahanin. Naiiyak na naman ako, ayoko na. So ayan, maraming salamat CJ for this. I love you. Ayan. Kay Papa Ken, all the way from Taiwan, na inano niya pa daw to, in-extra baggage niya pa. I love you. Lahat kami may ganito. So, this is a scented, ang bango nito kasi, may mga ganito sila, Maring Lovely, ayun, oo.
So, ang bango nito. Tapos may ganito pa siya. Ay, kasi. Yan. O, diba? So, pag gagamitin mo siya, ilulublog mo na yung stick, tapos kusa na siya magsisent yung amoy. Parang ang bango. So, siya para tayo nasa hotel nito kung nagkataon. Thank you so much, Ken. I love you. And, meron din tayong nakuha mula kay Granny, thank you sa wallet na to. At meron pa siyang galing ng Cappadocia mula doon sa kanilang Europe tour. So, meron akong bottle opener. At may laman siyang 100. Oo, sana puro papel ilagay dito. Huwag coins, no? I love you. Thank you. And I also have mula kay Maring Lovely. Ayan. Mula to sa, wag na natin, para siyang isang set ng bath. So may body wash siya and may lotion. At may panghilod. I love you. Ang kitas, may cute na lalagyan. Ang cute, I love it. Thank you, Mars Lovely. I love you. So, kung si Drew, mga inhaler, ito naman panligo, pampa-fresh namin. Okay, and lastly, mula kay Sister Vanessa, lahat kami may ganito. Lagi ka nalang pasabog kapag may exchange gift tayo. Ito yung steamer. Oh. Steamer is wireless. Steamer siya. So, ano siya, pwede mo siyang dalhin kapag nagta-travel, tapos i-check niya yung anong, charot, CCTV pala. Hindi, ano to, yung parang pamplansya ba, steamer ng damit, yan. So, kapag nagta-travel kami, isa lang sabi magbibit-bit, so pwede na siya sa maleta, di ba? Tapos hindi naman siya ganun kabigat. Yan, ang ganda, I love it. Ayan may takalan ng tubig, para kang magsasaing. Ayan. Maraming salamat again, road trippers. I love you. Thank you for another year. Thank you sa lahat ng memories with sa taon na to ng 2024, and sana mas marami pa tayong memories na mapagsasamahan sa 2025, at sana mas malagpasan pa talaga natin, no? Malagpasan natin ng matatag at magkakasama tayo yung bawat problema na pagdadaanan nating lahat. And being with you guys sa lahat din ng mga pinagdaanan ko. Gusto ko maipagpasalamat yun sa inyo kasi I don't think na malalagpasan ko siya, not just with my family, no? Of course, with my support group, my supporting friends, mga supportive friends. Maraming salamat. You know how much I'm so thankful and grateful dun sa lahat ng support na pinapakita ninyo sa akin, maging sa family ko. I love you and Merry Christmas. And meron pa, hindi lang ito. Thank you so much, Sister Van, sa pa-surprise. I love you. Thank you so much, guys. And again, to everyone who's watching right now, mga moms, sana patuloy nyo kami i-follow sa aming FB page, ang Road Trippers, no? Hindi ko sinasabing hindi naman namin kailangan, pero gusto po namin itong maipakita sa inyo kasi ang Road Trippers, hindi dahil kung ano yung ibibigay nila sa akin or nabibigay ng bawat isa sa amin, kundi gusto namin kayong maipakita sa inyo ni yung pagkakaibigan ninyo, hindi siya natatapos right after mong makapag-aral, right after mong magkatrabaho, no? Yung pagpapatibay ng friendship na meron kayo sa isa't isa is hindi lang dahil nagbaband kayo sa kung ano yung mga paggagala, no, sa lahat, no, maging sa mga personal life namin, sa trabaho namin, no, kapag may mga ganong concept of friends, huwag mo rin silang bibitawan, huwag mo rin silang susukuan, no. Thank you so much. Not just the Road Trippers, maging ang Social Climbers family ko, ang Gin Team family ko, na kahit hindi tayo palagi nakikita, thankful ako sa mga support na rin ninyo sa akin. Silently, hindi man bulgaran or what. Thank you so much, no? Maraming salamat.
sa aking mga kababata, ng mga friendship, sa aking mga anak-anakan sa Antipolo, and of course, my family. Maraming salamat. And with that, I'm just hoping, praying, and wishing na magkaroon pa ng isang malusog na pamumuhay sa mga susunod pang taon sa atin. And of course, a healthy and abundant financially para sa ating lahat. Diba? Yun naman ang kailangan din natin. Aminin nila sa hindi. Again, Merry Christmas and God bless everyone. This is Ma'am Shiji. Thank you!